Asintada na tayo mga kaibigan, pero ipapakita ko muna sa inyo to. Ito nga pala yung mga hollow block na DIY ko mga kaibigan. Kung mapapansin nyo itong mga DIY ko na hollow block, lahat po kasi ang gagawin ko dito sa bahay na to, bahay ko, bahay namin asawa ko, ang gagawin ko po ay lahat po ng hollow block na gagamitin natin dito ay ako mismo ang gagawa. Kaya ito yung mga nauna kong ginawa. Kung mapapansin nyo, may depekto yung aming panghulma. O, sabihin na natin kung ako man o ako, kasi halos lahat ng ginawa kong hollow block mayroon siyang tapyas dito. Yan. Tapos ang sukat lang po ng hollow block ko ay 19 lang siya. 19. Yan, 19 lang po siya. 19 lang po, 19 cm lang po ang sukat niya simula sa baba hanggang dito. 19 cm lang. Kaya ang latag ko po ng hollow block dito, papakita ko lang po sa inyo itong latag ko ng hollow block ay 20 po ang pagitan. Simula dito, yan, hanggang dito sa taas, yan, dito sa pakon to. 20 cm po ang pagitan nila kasi 19 lang po yung ating hollow block. 1 cm lang po ang motor na gagamitin natin. Kaya, okay, asintada na tayo. Yan mga kaibigan, ang gap lang po ng aking tanse ay malit lang, mga 2 mm 2 mm lang mga kaibigan yung gap ng tansi ko sa hollow block. Yan. Tapos lagay lang ako ng pakonti-konti dito, kalahati lang. Tapos yan, kalahati lang po nilalagay ko muna sa hollow block. Makikita nyo to, may gap. Dito ko magagamit yung
aking ito. Yan. Yan, diyan ko siya magagamit para hindi lumusot yung mortar natin. Yan. Sa may mga gap ko ginagamit. Wag lang lampas. Tapos lagay ulit. Ay, napadami pero okay lang yan. Tapos dito naman kung napapansin nyo, ito pinapuno ko kahapon kasi ang laki ng ano dito, tapyas ng hollow block natin, kaya napuno ko yan. Ito mga sobrang to mga kaibigan, linisin na po natin habang tuyo pa. Yan, ang layo na naman ang gap natin. Yan, ito yung sinasabi ko kanina mga kaibigan, na pag tumatama dito sa bakal, nagkakaroon tayo ng gap na ganyang kalaki. Kaya magagamit natin itong ating ginawa na pangharang sa mortar. Yan. Napaka laking tulong po nito mga kaibigan. Kagaya nito mga bukang to. Yan. Mga bukang yan, magagamitan nito. Kaya naghanda po talaga ako niyan para magamit ko dito sa mga kawang na to. Laking tulong. Lalo na pag nag-iisa lang kayo kagaya kong gumagawa. Yan. Solo flight na po ako ngayon mga kaibigan. Kaya abutin pa to ng year 2022 ang aking ginagawa ng bahay. Hinay-hinay lang tayo mga kaibigan. Kaya ako po binablog tong paggagawa ko ng bahay. Remembrance na rin po para sa akin. Tinitingnan ako kung paano ko nagawa ang bahay at kung ano mga step na nagawa ko o ginagawa ko. Yan. Pansin nyo, straight siya. Sarap po tingnan kahit sabihin natin na pangit, pero pag tinitingnan nyo tuwid, okay po. Basta yung ratio lang po ng halo natin, yung mortar natin, pwede pong 6-1, 6 na buhangin, isang semento. Pwede rin naman pong 5-1, 5 buhangin, isang
isang simento, pwede rin po yun. Kaya po ginagawa kong 6-1 yung akin minsan, kasi po yung buhangin ko may bato-bato po yun, kaya maganda po siya para pang mortar. Yan. At kung may tanong po kayo, ano lang po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. At kung napapangitan po kayo sa video ko, pasensya na po kasi ano po tayo ha, totaling wala po tayong experience sa ganitong paggagawa ng bahay. Ang experience ko lang po ay yung paggagawa ng mga bakal na ano, yung mga malalaking bakal, pero mga ganito wala pa. Puro ano lang muna, tingin-tingin, tanong-tanong, kaya po ginagawa na po natin. Pag napagtanong tayo, saka po natin ginagawa. Yun po ang ginagawa ko.